Hi guys! Welcome to my YouTube channel. It's me, Janetha Vlogs. For today video guys, i-share ko sa inyo kung ano ba ang pagbabago ng YouTube Studio ngayong 2021. At kung bago ka sa aking YouTube channel, please subscribe and hit the notification bell para updated ka sa aking mga new upload videos. So, nandito na nga tayo sa aking screen and punta na tayo sa YT Studio. Click. Then after that guys, punta tayo sa videos. After mo dyan guys, pupunta mo sa video, marami na po siyang pinagkaiba ngayon. Tulad po ng views, nakalagay po dyan ni views. Dati po is nakalagay dyan yung analytics, hindi po views ang nakalagay. And then po, once na-clinic mo po siya, for example ito, how to branding watermark on YouTube, click mo siya. And then, lalabas po dyan yung visibility, monetization at restriction. Yan po. Diyan po sa visibility, diyan po lalabas yung public, private, or unlisted. Sa monetization naman po, pag naka-green po yan, ibig sabihin, okay po siya, may ads po siya, and or non-eligible po, is hindi po siya ineligible na nilalagyan ng ads ni Lolo. Or sometimes guys is dilaw yung nakalagay, which is, ang dilaw is for review naman yon. And dito naman guys sa restriction is terms and policies. Kumbaga, halimbawa, tinanggal ni YouTube yung video mo, dyan mo makikita sa restriction. Kasi nandyan yung terms and policies. Ayan. And then, makikita mo yan sa baba, yung mga comment syempre. Yan, mga comment nila. And then, yun guys ang mga pagbabago ngayon ng YouTube Studio. Kasi nakalagay na siya dyan lahat. Yung, kumbaga yung lahat ng kailangan mong malaman sa sa video mo, diyan mo na makikita. Hindi kagaya ng dati, pupunta ka pa ng Chrome para lang tingnan mo kung ano ba to, may copyright ba to o wala. Ngayon po, hindi na po kayo kailangan pumunta ng YouTube Chrome para lang tingnan. Dito na po nyo makikita sa visibility, yung monetization at yung restriction. Makikita nyo na po dyan lahat. And, ayan guys, ganyan lang po. Pag pupunta kayo dyan, ganyan lang po makikita nyo. Sobrang dami talagang pinagkaiba ngayon ng YouTube Studio. And then, okay na tayo guys. And I hope na nakatulong din sa inyo. At nakita nyo din yung pagbabago ng YouTube Studio nyo. And doon na nga guys, nagtatapos sa aking vlog for today. And I hope sana nakatulong din sa inyo at napansin nyo din ang mga pagbabago ng ating mga YouTube Studio. And I hope na nakapag-subscribe na kayo sa aking channel and hit the notification bell para update kayo sa aking mga uploaded videos. Thank you so much for watching!